Sarap. Nakalimutan mo ng pangalan mo. Okay. Ewan kung kasama ko. Parang wala kang masabi. Oh, ikaw naman. Okay. Hi everyone! Excited ako sa i-share ko sa inyo ngayon ang kare-kare. Ang paborito ng pamilya ko kag mga friends ko nag-request. Okay? Puwapayag lang ako kasi mahal ko sila lahat. Okay? Kasi ako lang ang matyaga magtrabaho nito ng kare-kare. Gusto ko naman magawa kasi naubos lagi. Paborito nila. Okay? Ang recipe ko makikita mo at the end of my video. Okay? Ano yan? Kagabi pa lang, pinalambot ko itong mga karne. Okay? So ngayon, review ko ulit ano ang mga karne ginamit ko. So meron tayong laman na beef, pwede beef brisket, pero ginamit ko parang shoulder, chuck shoulder. So ito, 3.5 pounds. So how long pina-boil para mag-tender? Mga madali lang to, 1 hour to 1 hour and a half. Ito, tapos ito naman ang aking oxtail. 3 pounds ang ginamit ko oxtail ko. So, how long, sinabay sila pag-boil? O oxtail kag ang beef brisket. Beef ribs. So, how long? Ito medyo matagal. 1 hour and a half to 2 hours. Okay? And then, ang tendon ko, 2 pieces lang to. Mga 2.5 pounds to. So, ito matagal. 2 to 3 pounds. 2 to 3 hours yan. Papalambutin. Ito yung dalawang broth nito nila, ikikip mo para sa ating kare-kare. Pero sa tendon na broth, wag. Okay? Itapon mo yan kasi may certain smell. Okay. Ano ba mga vegetables na gagamitin natin? Meron ako bok choy. Ang bok choy dito sa Amerika ginagamit. Pero kung sa Pilipinas yan, pechay. Okay? Tapos, meron akong string beans. O pwede naman green beans kung gusto mo. O this is sitaw. Okay, and the eggplant. 2 pieces lang to na eggplant. Gislice ko. Of course, obviously, we have the onions and the garlic. Okay? Ito yung mga ingredients ko. Pag iba, okay, of course, we need aswete para pangkulay. Tapos, lagyan natin ng beef bouillon, powder, kung kailangan pa. Kailangan certain, depende sa taste, okay? Peanut butter, seasoning, fish sauce, and ako, gumagamit ako ng sweet rice flour. Parang yung sabi na didikdik ang bigas para maging crunchy, maging malapuyot, or ganon. Okay? Tapos, at the same time, may certain taste din to na kinukuha mo. Okay? See you later. Now, start na tayo magluto. Lagay tayo muna ng oil. Yes, there. 1 onions na buo kasi madami tayong karne. Saka malaking yung serving na gagawin natin. Okay siya, clear ang onions natin. Diba? Tapos sabi ko nga, pag nagluluto ako to special occasions, birthday, Christmas, Thanksgiving, okay, minsan-minsan, may mga request sila, pero minsan gumagawa din ako ng seafood kare-kare. Kasi mas madali yan. Maggagawa din ako ng video about regarding sa seafood kare-kare. Masarap din yan. Lagay na natin ang garlic natin. Here, madami din garlic. Here. So, tapos, lagay na natin ang karne natin. Yan. Tapos, after that, ipasimmer ko siya for a while. No? Ilagay ko yung broth niya. Yan. Ang daming laman yan. Gusto ko yan. So, mamaya ko na ito, lagay ang tendon kasi medyo sobrang lambot na talaga yan. Okay? Tapos, lagay ko na. Saan natin ang temperature? So, ngayon, lagay ko na yung mga broth natin. Di lahat kasi mamaya gamitin ko ito sa mga sauce natin. Tapos, lagyan na natin ng seasoning. Salt and pepper muna. And then, salt. There. Yan. Tapos, ko muna. I-mix ko muna konti. Tapos, isi-simmer natin siya. Siguro lagay natin mga 15 minutes to 15 to 20. Tingnan natin. Tapos, start tayo. After that, gagawa na tayo ng sauce niya. Peanut sauce natin. Okay? Diba? Madali lang. Okay, there. Did you see this? I can smell the beef here. Okay, now. So, ngayon, para bibigay tayo ng kulay. Kung kailangan pa natin mamaya ang kulay, lagyan na natin mamaya. Okay, at swerte lang yan. So nga, i-pour ko na dito sa mixture ko. Yan. Sa tingin ko yata tama na to.
Okay? Kung hindi ko pa makuha yung kulay, gusto ko na kulay, dagdagan na natin mamaya ang aswete. Yeah. Nakikita nyo ba dyan? Ang color ng parang orangey siya. So ngayon, meron ko isang small pot. Bakit para sa ano yung small pot? Okay, para sa sauce ko. Okay, so ngayon, di ba kailangan natin ng ano? Ng rice, sweet flour, para parang sabi nilang rice na ginadikdik nila. Ito na yung pwede na yan. Ginagawa ko dito muna kasi ayaw ko dito mag-diretso kasi minsan buo-buo. Pangit, hindi maganda tingnan. Hindi siya smooth. Okay? There. Ito nagpapalapot din sa ano natin, sa kare-kare natin. Nagpalapot. Nagpaano na ako. Nagpaboil na ako ng ano, ng broth. Okay, here. Ilagay na natin sa ano natin, sa kare-kare natin. So, let me see. Para sigurado, gina-strain ko pa rin siya. Okay? Para hindi ako mahirapan mamaya. Mag-ano. Yan, there. Okay, did you see this? Kita mo ba to? Yan. See? Okay, let me see here. There. Yan. Okay, medyo lumapot na nga, pero duggan natin konti pa. Isa pa. Right there. Yan. Yan. So ngayon, next naman, ang gawin natin, peanut butter naman. Yan. Tapos lagyan natin ng peanut butter. Okay. Kasi malaking pot yan, siguro madaming peanut butter tayo malagay dyan. More than half. Hindi, tingnan. Pero dahan-dahan, ayaw ko medyo diretsuhin. Kasi sobrang lasang peanut butter naman. Pero of course, di naman natin tagalin ng lasa. Matikman natin kahit paano ang peanut butter. Okay? Yan. Okay? Iba, didiretso nila dyan. Option mo yun. Akin, para sigurado talaga na-dissolve yung ano na walang lump. Hindi ako mahirapan dyan, mamaya sa mixture ko, dito ko ginagawa. Pero kung peanut butter, madali lang actually. Hindi yung pareho sa rice flour. Medyo mahirap ang ano niya tanggalin ng lump. Ito sa peanut butter hindi. Kasi fine naman ang ginamit natin eh. Ang binili natin is the creamy peanut butter. Make sure di mo bibili ng chunk ha. Kasi minsan ako, nabibili ko yung chunk, naglagay lang ako. Ano pa ako ng mga bago-bago po nagluluto nun. Kasi ngayon talagang careful ka sa lahat ng ginagawa mo. Okay? Andyan ang peanut butter. Taste natin. Okay. Wow, dami. Alam mo ba, pag gumawa ko mamaya ng vegetables, kukunin ko yan from here. Ang ano niya, ang sa broth. Kasi nagluto ako ng vegetables separately. Hindi ko siya pinapatong dito kasi dahan-dahan ang vegetable natin. Okay? Pinablanch na natin ang ating niluto. Okay? Kung nandyan na ba yung taste ng kare-kare. Sarap. Pero lagyan ko muna ulit ng ano. Kailangan ko siya ng ganito. Fish sauce muna. Fish sauce. 1, 2, extra ha, 3 ha, kasi malaki naman to eh. Yan. Lagyan mo mamaya. Kung bakain ka, may friend ako, lagi may fish sauce sa tabi niya. Okay? Extra. Kasi depende sa tao yan. Anong gusto mong lasa. Okay, and then, tikman ulit. Okay, 1, 2, 3, 4. Isa pa. Yan. So, depende sa taste buds mo yan. So, ngayon, dissolve ko konti sa broth, ang peanut butter. Ginagawa ko peanut butter huli na kasi minsan kung unahin mo yan, nasusunog yung baba. Okay? Yan. So, remember, hindi ko pa nalagay yung tendon. Kasi ang tendon medyo malambot na, sobrang lambot na yan. So, hinuhuli ko siya. Litid, paborito ng madami. Alam mo naman, anong medyo mga fatty, gusto ng mga tao yan. Hinahanap-hanap pa yan, ang tendon. Kung nilagay ka ba ng tendon? Yes, ma'am. Okay. May tendon yan. Kumpleto yan. Hindi lang kami naglalagay ng tripe kasi mas gusto ng asawa ko yung tendon sa tripe. Mas healthier ko, no? Okay. Dagdagan pa natin konti ng peanut butter kasi nandito naman eh.
Hindi naman, kasi ayoko yung sobrang lasang peanut butter. Okay? Meron lang siyang touch. Pero nandyan ang taste dapat. So kanina, kung tingnan mo, ano kadami inubos ko? Siguro mga more than 1/2. Okay? There. So, depende sa paglasa mo yan. Wala naman talaga definite kung ano kadaming gusto mo na peanut butter, ano kadaming karne mo. Depende kung how big a party na bibigyan, na i-share mo. Pwede mo i-smaller ang portions ko. Okay? Kung para na sa bahay, i-smaller mo. Mm-hmm. Kasi ako, mahilig ako malaking, madami. Kasi pinamimigay ko sa mga anak ko, tapos ligay ko pa sa party, tapos take home pa nila yan. Mm-hmm. Yan. One more try. Okay, ready na tayo sa vegetables naman. Separate ako luto ng vegetables kasi iba-ibang luto niya. Ayoko naman ma-overcook yung akin na karne, tapos yung akin na para kanya-kanya yan. Okay. So now, unahin natin eggplant. How long? 4 to 6 minutes. Yan. Okay. And then, usually, ginagawa ko, kumukuha ko ng broth from here. Kung minsan meron kang extra broth na tinabi, okay, ilagay mo din yan. Pag wala, from here. Yan. Yan. Hindi mo daliganin natin yung lasa. Okay. So, okay na. Luto na yung eggplant natin. Sinabi ko nga, 4 to 6 minutes yan. Kinuha ko yung vegetable, ang broth niya from the kare-kare, saka meron din ako sinat aside. Okay, yun na. So, after this, ang string beans naman. Ang string beans, mga 3 to 5 minutes lang yan. So, ngayon, pag nag-serve ako, nilagyan ko lang sila ng vegetables konti-konti. Okay? Or nahalo ko dyan konti sa ililipan ko siya sa magandang lalagyan. Okay? Next one is the string beans naman. Okay? So, string beans. Meron ako konting broth dyan. Hindi ko na kailangan kumuha pa from here. Pwede na rin kumuha ko dito. Okay? Para hindi masyado kumalat. Okay? Para makuha yung taste ng ating kare-kare na masarap. Yan. So, i-on ko lang siya. So, set ko lang siya mga 280 to 260 degrees. Okay. Sara natin. Ready na to ang ating string beans. Sabi ko nga, 3 to 5 minutes. 4 to 6 minutes, 3 to 5 minutes. Okay. So, here. Now, ilagay naman natin dito sa atin na isang ulo. Okay. Ready? Yan. Para maganda presentation natin. Alam mo naman, iba. Gusto ko yan, ito yung gani string beans, sitaw, namimiss ko na yan. Yan, gusto ko yan, ang eggplant. Okay, whatever gusto mo. Di ba? Ang ganda ng color ng vegetables natin. So, after this, ang bok choy naman. Ang bok choy, it's only 1 to 2 minutes. Sandali lang. Tapos, ready na tayo kumain. Ang asawa ko at saka ako, kakain na tayo. Okay? Tapos, maganda yung itong kare-kare with the bagoong and lots of rice. Anliba na rice, okay, madami ka makain. Okay, so ngayon, ilagay ko man ang bok choy. Okay, bok choy, yes. Paborito ko do, bok choy. Dati di ako kumakain ng vegetables. As you get mature, you try to be healthy. Trying to be healthy, kumakain ka na. Pinapansin mo lang mga vegetables. Okay, dati, wow, parang gamot yan. Okay, so, lagyan ko din naman ako ng broth. Okay, mas maganda para hindi ako magkalat. Diyan. I-on na natin. Yung temperature natin, mga 280. Pwede na yan. Yan, here. And more. Okay na yan. Enough na yan. So, yan. Tapos, saan na yan? Okay, takpan na natin. Okay? 1 to 2 minutes lang yan. I'll be back. Okay, ito na ang kare-kare natin. This is exciting. Yummy. Okay, nag-plating lang ako. Maghahanda ako para kakain na kami ng asawa ko. Okay? Konti-konti. Ilagay natin ang ating mga karne. Tapos,
lagay na rin natin yung ating vegetables. Kita mo bang vegetables natin? Very nice color. Hindi siya masyado hindi siya overcooked, okay? Tama-tama lang. Tingnan mo ang aking kare-kare. Is that nice? Is this pretty? Okay, I will invite my husband to join with me. Kakain na kami. Hello again. Hi, husband ko. Okay, ready na siya nag-try ng ng kare-kare. Excited pa. Excited na, kagabi pa to. Okay, now Dad. Yun! Did you see my kare-kare? It looks good and smells good. Okay, now Dad, can you try? Okay. Okay. So, while you're trying, may tanong ako sa iyo, Dad. Ano ang pinaka-paborito mong karne sa kare-kare? Kasi, Wait, bago ka magsabi niyan, sabi ko muna sa kanila, mag-comment kayo below, okay? So, yan. Sige, habang, Daddy, ano? well, ang paborito ko ay ang pinakamahirap palambutin, ang tendon. Wow. At saka yun very healthy. Kahit na mukhang fatty, walang cholesterol yun. So, Totoo ba yun? Na-research mo ba yun, Dad? Ha? mhm. Okay. So, akin naman. Tatingin mo kaya ako? Masarap. Nakalimutan mo ang pangalan mo? Okay. Ewan itong kasama ko. Parang wala kang masabi. Oh, ikaw naman. Okay. Daddy? Ano Okay. naman ikaw paborito mo? Ako, of course, ang pinakamahal, oxtail. Yeah. Masarap. Ikaw, bakit kaya? Akala ko tendon na gusto mo. Bakit oxtail ang kinukuha mo? Ay, gali, isubo. Konti lang. Magsasalita pa ako eh. Ay, Damihan natin para ano yan. Hindi ko kaya. Kaya yan. Parang sweet ba? Ang sarap. Grabe. Mas masarap pa to sa mga restaurants ang kare-kare ko. Okay? Hindi commercialized kaya gusto-gusto nila. Alam ko mahal ang kare-kare sa mga restaurants. Okay? So here, I hope you enjoy my video for my kare-kare. Next time, gagawa na naman ako ng seafood kare-kare. Okay? Ang galing. Ang sarap. Pakis na. Napaka-sweet naman asawa. See you later. Bye!